Okay, magandang araw sa inyong lahat mga boss. Andito ulit kayo sa Villasis, Pangasinan. So, andun si Foreman. Umiihi. Shout out mo, Foreman. Ano shout out? Okay lang, okay lang. Okay na, okay. Success. Success na mga boss. Ganda lang ko ali Foreman to na. Eh, siyempre kasama natin si Batinoli. Ayan. Okay. So makikita nyo yung Foreman natin, no? Ganda, oh. Si Foreman lang hindi. Ayan, hindi pa daw nalabahan. Oh my God! Pinangtulog niya yung Foreman natin. Nakapantulog niya. Dahil nandito na tayo sa Villasis, so magbababa lang tayo ng mga gamit. Siyempre yung gagawin natin dito, yung cabinet tapos yung partition. So ano lang natin ito, babalikan lang natin itong project natin dito kasi noon na-delay yung project natin kasi nagkaroon ng problema. Ngayon tumanggap ako ng project sa Bulacan. Ngayon medyo okay na yung Bulacan, so bumalik ulit kami dito sa Villasis para tapusin yung project natin. Okay, so baba muna tayo ng mga gamit mga boss. Okay, so may pipinturan pa tayo rito. Tara sa loob. Ayan po, aso. Okay, ang ganda na. Oh, kompleto na yung mga hagdan mga boss. Nabalikan na nila. So, kahoy yung nilagay nila rito. Tapos, dito sa side, ano na lang. Finish. Pininis na lang yung semento. So, yan yung kahoy. Puro kahoy. Ganda, solid wood. So, itong flooring, so tiles. So, ang gagawin natin dito yung nandito mga boss. Yung kitchen island dito. So, yun yung ano natin, center island. Okay. Kompleto na yata. So, ito, tatapusin pa natin ito. So, lalagyan pa natin ng corner beads yan. So, ano lang ito, metal paring. Tapos, ayan o, yung ano niya. Okay. Metal paring, tapos gypsum board. Tapos, maglalagay tayo ng corner beads dito sa mga kanto niya. Para mas matibay. Okay. So, ito yung... Okay. So, ito na. So, punta natin sa... Dapat tama, no? Dapat ka side dock. Okay. Wala pang kumitira? Ni madam. Okay na. So, nasaan na sila? Saan kayo pumunta rito? So, ayan. Pasilita rin natin. So, papakita natin ito sa susunod na video. Pag natapos na yung kitchen, center island. Okay, so baseboard din tayo rito. Baseboard 5. Yung pintura. So, yan yung tatapusin natin dito. So, yan muna. Hello, madam. Si sir po. Ay, nasa office na po. May meeting daw. Paano kaya? Wala kayong iniwan na, no? Na down payment sana? Ay, tawagan ko po. Kung, sige po. Wala naman pong iniwan. Sige po. Okay. So, kuha tayo ng budget dito. Kasi gagawin natin itong center island.
Okay, naka-ready na rin yung mga ilalagay dito sa sagdan yata dito ilalagay. Okay na. So yan, balikan na lang natin ito mga boss pag natapos nila. So sandali na lang ito mga boss, tatapos na rin. Pag-usapan na rin namin itong bandang kitchen kung papagawa na rin sa amin. Okay, so dugtog ko na lang dito yung susunod na video mga boss. May nadaanan tayong ano. In 200 meters, turn right. Na paano yan boss? Ha? Na? Lasing. Akala ko na disgrasya na. Sige. Dali mo sa malilim para makapan. Oo. Mainit dyan. Wala namin inimatay. Akala namin inimatay. Ano na lang, ingat na lang kayo no. Maling hinala. So maling hinala mga boss. Papunta kami dun sa Aliaga ngayon. Kasama namin si Par 600 Rodel. meters, turn right on Gimba, Aliaga Road. Stop na napatin ka. Okay, so ayan. Dito ulit tayo sa Villasis, Pangasinan mga boss. So deliver na lang natin yung mga gamit, mga laminated board. So ayan na siya. So marine laminated board po yan mga boss. Tapos bumili na rin kami ng mga door guide, tapos concealed. So andito na rin yung mga drawer guide natin, tapos concealed. Tapos mamaya punta tayo dun sa sa loob. Tingnan natin kung ano yung mga natapos nila. Okay, baba muna kami ng gamit. Tara sa loob. So tatlo lang sila pumunta ngayon dito mga boss. Okay, so napinturan na nila rito. Okay, nire-retouch na rin yung mga hindi maganda. Okay, ganda na. Nilagay na pala yung bintana. Ayos na. So balikan na lang natin ito sa susunod na araw mga boss para yung punta natin dito siguradong tapos na. Okay. Okay, magandang araw po sa inyong lahat mga boss. So siyempre kasama uli natin si Buddy Noli at si Master Chenito. Hello po. Okay, so punta ulit tayo sa kaibigan nating si Crystal Granite. So kukuha ulit tayo ng granite sa kanya para sa project natin dito sa Villasis, Pangasinan. So para sa Center Island. So ayan, medyo malapit na rin tayo sa sa pesto nila Sir Crystal Granite. So pakita ulit natin yung pesto niya. Ay, ito na yata no. Ito na ba yan? Iba. Doon, banda ron. Kabukalang niya. So, tingnan natin mga boss. So, ayan. Malapit lang siya rito sa Phoenix Gasoline Station. Dito sa Binalonan. So, ito yung Phoenix. So, galing kaming Pusurubio mga boss. Tapos, dadan lang kami dito sa pesto niya, Sir Crystal. So dito na yung pesto niya. Tingnan natin kung nandyan siya ngayon. Okay, so
Papagilid lang natin. So ginagawa yung dam dito. So wala yata siya. Motor niya. Wala yung motor niya. Okay. Okay, pagilid ko pa. Okay, so dito ulit tayo. So ayan, makikita nyo rito. So makikita nyo yung sticker natin dito, Maclaganilla Vlog. Okay. Hello. So ito na yung pinagawa natin mga boss. So Black Galaxy. So nasa 9,000 plus yan. So wala si sir. Sir, may ginagawa sila? Sige. Pero binilin sa'yo. Oo po sir. Oo, ikunin na namin. Hindi kayo masisira. Wala kaming kargahan. Hindi sir. Yan, okay na. Sige. So, karga na natin. Pag mo, bad, para hindi na tayo mahirapan na Pag ganun. Diretso. Diyan masisira, boss? Mataya? Kaya? Ano mga yun? Mana? Kailangan natin. So wala si Crystal Granite. Kung may project. Oh, yan. Ano mo dyan para hindi magano. So 9,400 sir na. Opo sir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. Pag-ibilang na lang sir. Sir, Okay, so 9,400 yung sukat nito. 80 by 100. Ano na yun? 136 po. 136 lang? 136 lang yun sir. 146? Ayaw, 146. 146. Kunin ko lang. 80 by 146 cm. So pinadoble ko na ito mga boss. Makikita nyo, doble yung pagkagawa niya. So lahat ng gilid niya dinoble. So nilinis na rin. So 9,400 yung presyo niya. Black Galaxy. Okay, siyempre kung gusto yung makamura, meron ding murang granite dito. Okay, babay na Wilcon. So nakabili na tayo mga boss. Ito na siya. Concealed yung full overlay. So Wilcon Villasis. So diretso na tayo ngayon sa Villasis project natin. So para may sa City Hardware pa pala tayo. Meron pa pala tayong bibilin doon. Yung Marine Epoxy. So, nako, wala na itong dito ayun. Ayos palastog. Okay, nakabila na ulit tayo mga boss. So Marine Epoxy check. Ayan siya. So ito yung pangdidikit natin sa granite para sa countertop. Okay, so let's go. Villasis na. Villasis project. Okay, dito na tayo. So, ipababa na lang natin itong granite.
Tama na rin to. Okay, let's go. Okay, so ito na yung project natin. So nasobrahan nila dito. So 80 cm lang pala dapat to. So babawas pa tayo rito, no? Okay. Kasi 80 cm lang yung ano natin eh. Granite. Okay. So may nabili na silang pull out. Pero naman. Ah, dyan na daw ilalagay. Kasi dyan nakatutuloy yung para yung lagi ng hose. Okay, so dito na rin yung ano. Tangke. So yung exhaust fan, Pre, yung exhaust fan, naayos na rin makakatawa na. mabait ano? Hindi ata nakakakuan. Ang kulit. Oh, nagbukas na naman. Wala pa? Pre, meron na. Pre. Okay. Linis na lang para bago malagay yung isa pa. Okay. So, Tagalog ka pala? Tagalog pala yung mga natin. Natuto lang dito siguro. So, ayan. So, malapit na matapos. So, babalikan na lang uli natin ito mga boss sa susunod na punta natin. So, papasilip na rin natin mga boss. So, ayan. Okay na. So, yung pinaka ano niya na lang dito, ang kulang pinakatakip niya. So, 4 na drawer. Tapos may pinto. Okay. So, may mga pinto siya, 4 na drawer. Tapos 2 pinto. Tapos dito, drawer, tapos pinto. Lagay ng tangke. Fire the hole, gano'n. Yung gasol. So, ganyan lang yung ginawa namin dito mga boss. Okay, so rinse hood na lang ko lang dito. Okay na. So, balikan na lang natin ito mga boss. Pag natapos na nila. Dugtong na lang natin dito sa video para minsan na lang mga boss. Okay, magandang umaga sa inyong lahat mga boss. So, andito ulit tayo sa Villasis, Pangasinan. So, i-update natin yung project natin dito. So, tapos na sila. So, papakita natin yung before and after. So, andun na naman yung isang kasama natin. Hello sir. Kumusta? Okay lang. Magandang hapon po. So kasama natin si Chini to. So punta natin mga boss. Okay, so bago natin puntahan, so pakita muna natin yung before niya. Hello madam. So makikita niyo dyan sa screen. Okay, punta na natin mga boss. So ayan, bali tapos na kami rito sa project namin. So may naiwan dito. So mga taga-luwak, yung mga naiwan dito na magtatrabaho. So nagtatail sila. Okay, so tingnan na natin. Boss,
Ano yung cellphone number mo, boss? Kahit kay Kwan, kapatid ko, yung isa doon. Sige. Kunin mo. Sige. Para pag ilagay natin dito sa screen, kontakin kayo. Pwede kayong tumangkap ng tiles mo sa mga bahay. Pwede. Vlogger. Doon sa kanin sa doon sa taas yung nagkakabit ng balaster. Sige. Okay, so may bibigay rin ako sa inyo. So, sticker. May bauting. Ay. Salamat boss ha. Subscribe kayo no. Thank you. Para mapanood natin. Salamat. Okay, so ito. So ito yung salas niya. So ito yung salas nila sir. So makikita nyo dyan nung nakaraan nung before natin ginawa ito. So wala pa lahat. So ngayon ang ginawa ko rito double cob light. Tapos siyempre pinintura na rin natin. Tapos naglagay rin tayo ng partition. So yung mga partition natin siyempre may nilagay rin tayo mga ilaw 3 watts. So yung cob light dito strip light, tapos yung mga pin light, mga tricolor po yan. Daylight, warm white, tsaka white. Yung nilagay nating kulay ng ilaw. So meron tayong nilagay na kornisa. So itong kornisa na to, so yung model natin na 8 is 5. Tapos itong sa taas, so yan yung 45 na model. So meron tayong tinda niyan. So makikita dyan sa screen sa Maclagonilla Cornices. So kung gusto nyo mag-order, so ayan, PM lang po kayo dyan sa Maclagonilla Cornices. So ito yung project natin dito sa Villasis. So ito yung salas niya. Okay. So dito may ibang kulay dito. So white kasi yan. So pwede rin maging warm white tsaka daylight itong mga cob light niya. So tricolor siya. Pati itong mga pin light mga boss, pwede rin maging white tsaka daylight tsaka white. Tapos may tinta rin pala itong ceiling rose. So yan, yung big na ceiling rose natin. So dalawang klase yung ceiling rose natin. Okay, so naglagay din tayo ng partition. So yung partition na ginawa natin, so gypsum board lang ito. Tapos metal frame yung ginamit nating frame dyan. Tapos naglagay tayo ng para sa corner beads para dito sa mga kantuhan, para kahit masagi nila hindi basta masisira. So ang combination lang ng kulay na ito mga boss, yung shades of gray ng Davis, itong loob ng bahay. Tapos white, tapos lamp black ng Boysin. So yan lang yung combination dito sa loob ng bahay nila sir. So dito naglagay tayo ng accent dito na stripe. So yan yung request ng anak nila sir. Okay, so yan. Okay, so dito naman ang ginawa natin dito, so cob light siya, tapos may groove dito. So yung karaniwang cob light natin, nilagyan pa natin ng groove para may konting design. So makikita nyo may groove dyan. So pare-pares lang sila ng kulay, tricolor din yung nilagyan natin dito, kulay ng mga ilaw. So tricolor din yung nilagyan natin ilaw dito mga boss. Tapos ito na yung ginawa nating cabinet. So may kitchen cabinet na yung ginawa. Tapos yung center island. So yan, tapos yung countertop ng center island, yan yung Black Galaxy na binili natin kay Crystal Granite. So makikita nyo dyan sa screen si Crystal Granite. Kung gusto nyo mag-order ng granite sa kanya o magpagawa, pwede po nyo siyang i-chat si Crystal Granite. Okay, so yung ginamit natin dito para sa board natin, ang ginamit nating materials dyan yung marine laminated board. So marine na siya, tapos naka double face siya na laminated. So back to back yung ginawa nating laminated board yan. So tingnan na rin natin dito. So ito yung nilaglagay rin tayo ng drawer dito. So 4 na drawer yung nilagay natin dito. Tapos may shelves siya dito sa kabila. So yung shelves natin dialis din ito mga boss, pwede tanggalin. Tapos dito sa kabila, so may drawer din tayong nilagay dyan. Tapos dito open lang siya. Tapos dito sa kabila lagay ng tangke. So ayan mga boss. Okay, tapos may naglagay rin tayo ng
lagay ng pull out. So yan, lagay ng plato, saka baso. Tapos ito, mga lagayin na lang ito. Ayan. Okay, sa mga open na ano na lang yun mga boss. Okay, tapos dito sa taas, laglagay din tayo rito ng shelves. So ayan, titanggal din siya mga boss. Ayan. Tanggal din yung mga shelves natin. Okay, so ito rin yung range hood. So ayan. Okay na. So dadaan yan sa taas mga boss. Okay. So yan yung sa may kusina natin mga boss. So pinakita ko rin ito nung unang video natin, gumawa ako ng 3D model bago natin inumpisahan. So ang kulang na lang dito mga boss yung drop light dito. So hindi pa nakabila sila sir. So may drop light pa yan para dito sa center island natin mga boss. Okay, so cove design din ginawa natin dito na may flat. So flat siya, tapos dito lang yung cove design sa may gilid niya. Okay, so para may konting arte. Okay, so ganun din yung mga ginamit na cornisa rito, yung it is 5 na model. Okay, so punta tayo sa taas. So dito sa taas. Okay, so ito yung taas natin mga boss. So hindi pa inalagay yung cove design natin dito, ay yung strip light para sa cove design. Hindi pa nilagay ng electrician, tapos yung ilaw dun sa taas. So wala pa nilagay. Okay, so dito pala si sir. Sir, ano pa yung cellphone number niyo? Nasa baba ko sir. Hindi kabisado na sir. Kayo sir, may cellphone number ka? Nakakalimutan ko na lang, wala kasi cellphone ko, hindi ko So ayun, kunin na lang natin mamaya mga boss, tapos ilagay natin dito sa screen para kontakin nyo sila kung gusto nyo magpagawa sa kanilang tiles. Kahit buong bahay sir, no? Oo. Mga ganung bahay, buong bahay. Ngayon, ang ginawa nila dito kasi mga boss, yung CR silang gumawa dyan, pasilip natin mamaya. Tapos yung kasulko yung ginagawa nila, itong sa may balaster. So, kaya yan ang kinakabit nila. So, pakita natin yung ginawa nila. So, ito yung ginawa nila, sir. Okay. So, tagalawak lang siya mga boss. Kung gusto nyo magpagawa, yung mga taga-Pangasinan, pagawa na rin kayo sa kanila sa mga boss. So, maganda yung pagkagawa nila. Quality. So, lagay ko na lang dito sa screen yung number nila mga boss. So, kahit buong bahay, gumagawa rin sila. Okay, so ano na pangalan mo, sir? Ano na ang pangalan mo, sir? Ronnie. Oo. Ronnie Tabayuyo. Tabayuyo. Oo. Okay, so kontakin nyo lang sa mga boss. So may bibigay rin ako sa iyo, sir, itong sticker. Subscribe na rin kayo sa channel natin. Oo, lalo. Okay. Para mapanood din yung mga ano pang mga nagawa niya na magaganda. Oo. Para makuha ng idea. Oo. Sige sir, para mapanood rin nyo ang sarili nyo dyan. Nakakamit tayo. So, shoutout rin nyo, sir. Shoutout. May shoutout ka. Shoutout kay Mrs. So yan, taga rito lang sila mga boss. Kung gusto nyo magpagawa sa kanila, so kontakin nyo lang sila. So okay yung mga trabaho nila, balik sila yung nag-tiles dito. So maganda, solido. So ito yung isang kwarto ni ating mga boss. So ganun din yung kulay na ginamit natin dito. So tricolor din, pati yung circular light na ginamit natin. Okay, so ayan. Okay, so maliit lang itong kwarto. Tapos yung cornice ang ginamit natin dito, yung empty na design. So ayan siya mga boss. Okay, so empty yung cornice na ginamit natin. Ito sa taas yung 45. So yun, may pinta rin tayo nga sa Paglagunilya cornices. Okay, punta tayo dito sa kwarto. Ay, ano ba? Okay, ayun, dipindot. Okay, ano yan? Ulo. Mainit. O, sige. Okay, so pasok muna tayo rito mga boss sa kwarto ng anak ni sir. So, ayan. Okay, punta muna tayo rito sa terrace. So, nag-iba rin tayo ng kulay rito mga boss. So, ito yung nilagay nating
design dito. So yung terrace na ginagawa natin, so may groove siya. Tapos pinintara natin ng brown, yung chocolate brown ng Davis. Tapos itong mga cornisa nga pala mga boss, ang pininturan natin din semi-gloss ng Davis o kaya Boysin. Tapos shades of gray rin ito, tapos itong nasa baba. So yan lang. Tapos yung ano, sa may ceiling, so flat lang yan. Flat latex ng Davis o kaya Boysin. Pwede. So ito yung kwarto ng anak ni sir, mga boss. So may remote dito mga boss kaya lang hindi ko alam. Ayun. Ito yung remote. So naka-RGB siya. Okay. So testing natin. Okay. Walang baterya. Hindi ako walang baterya. Walang baterya itong ano natin. Naku, walang baterya. So maraming kulay ito mga boss. Hindi lang natin matesting kasi naubusan siguro ng baterya itong ano, remote natin. Ayun, ang daming kulay. So nag-iba-iba siyang kulay mga boss. So RGB, iba't ibang mood, yung pwede mong bilisan, pwede mong hinaan, pwede mong lakasan. So pwedeng mag-iba-iba, parang running light yung kulay na ito. So yung makikita nyo dito kulay, yan yung available na kulay na andito sa RGB natin na strip light. So may tinda rin tayong RGB sa Maclagunilla Cornices. So ito yung kwarto ni Madam, ng anak ni Sir. So ganun din, tapos naglagay din tayo ng ano rito, ng dalawang circular light. So ayan siya. Okay, so ayan. So punta muna tayo sa baba. Okay, so yung mga picture na ito mga boss, so pagkatapos ng video natin na to, ilalagay ko na lang sa huli. So ilalagay ko yung mga picture nila para makita nyo ng maigi yung mga mga picture ng bawat area. Okay, so yan yung project natin dito sa Villasis, Pangasinan. Okay, so tapos na tayo mga boss. So paalam na tayo. Sige sir. Okay, boss. Peace para. Nalpas. Sige madam, maraming salamat. So naka-ready na ano natin. So yan mga boss. So naka-ready na sila. So shoutout nga pala kay Sir Silvino Villegas. So siya po yung may-ari ng bahay natin. So may masasabi kayo kila Sir? Salamat, sir. O yan, magdala kayo dito kayo. Ano kayo? Maraming salamat, sir. Maraming salamat, sir. Kay Sir Villegas. Kay Silvino Villegas. So yan mga boss, shoutout po kay Sir sa Bigay ng face mask. nagbibigay daw ng piswas. Siyempre sa pag-aasikaso sa amin dito mga boss. So marami siyang libreng binigay sa amin dito. Pati mga libreng pagkain. Minsan libreng merienda. So pati alak daw. So ayan, maraming inilibre si Sir dito mga boss. So ayan mga boss, so yung susunod na ipapakita natin dito mga picture sa pagkatapos ng video na to. So sa hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo mga boss, lalo na sa mga mga baguhan pa rito sa channel natin. So subscribe na kayo, tapos paki-share na rin itong video natin para makatulong tayo sa iba at makatulong na rin kayo sa amin. Okay, so hanggang dito na yung video natin mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless. Okay, saludo.